Sinubo mo. Basta may pagkain, walang ulam. Kuya Lau. Sinusubo mo naman lahat. Wag Pirsayam lang. No more. No more. Ya, bakit nga eh? Lagay mo sa basura. Wala nga, silang basura. Naghahanap ako. Hindi, ulitin na naman. Hindi tayo complete. Pagod naman yung content. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Wish. Pag nakainom na. Dahil na mo yung nakakain ka. Happy birthday. Pak. Happy birthday. Kakain tayo ulit. Tingnan na. Happy birthday, Daddy. Pak. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Daddy. Pap. Ala, sinalisa. Ay, mamaya pa daw sila dito. Birthday ni Daddy. Birthday ng Daddy. Share ni Nico. Okay. Wala ko lang siya na unahan. Yung tatlo na. Sama-sama ito. Wait ka ha. Grabe naman ito. Ba't ko pala di ka kasayan?
Nay, lumama. Uy, wag ka. Malimutan. One cup yan, one cup. Eh, buksan mo yung ano, sauce ng cordon bleu. Ay, yan. Yan. Merong... Lagyan mo ng ano, serving spoon, anak. Lagyan mo ng serving spoon. Lagyan mo serving spoon. May dala kang garlic sauce? Ito yata, ito. Serving spoon. Siya yan. La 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 la. May plato nga. Gamti serving spoon, anak ko. Ano siya ni mga lakapagatan na? Thank you po, Mapa. Kay Donnie. Akin yun! May ano nga dyan si... La la. May pupunta ka ba? Ito nandito. Tinanong lang eh. Oo, gito mo. Akala ko parang kay ilang dyan. Di ko naman tinanong, inayos ko lang. Ay, inayos ko lang. Makonsensya ka naman. Kami kaya kumain ng gulay ko sa video. Oo, yeah. May nakalaman ko sa Sige na. Magsasabaw uli ako, masarap. Sige lang. Kakain din kami dun sa Cordon bleu. Yan, sisig. Pansinin nyo naman ito kasarap. Hindi, ano yung adobo yun? Asado daw, Jake. Jake, sarap daw nasado mo. Talagang ang lakas ng ulan. Ay, ng... Ting! Antok ang baby. Antok ang hilay. Sige, sleep ka na, wait. Sleep ka na. Yung mga reklamo na ibigin siya, marami ako nakuha. Ay po, nasa po, kay Oo. Sa mga YouTubers. Hindi po yun. Okay na, mamaya na. May pigan pa dito. Okay na po. May kumakain, oh. May kumakain, oh. Hello. Yum yum! Okay lang sila. Yung pagkain para kay Kevin mamaya yan. Yun, nakain tinaas mo. Kakain mo mamaya. Masarap yung sisig nila. Yum yum! Where's the dog? Where's the dog, baby? There! Woof woof! Woof woof! Wait lang. Lagay mo lang. My turn. Yung gulay.
cute din ng baby. This is a cat. That is a dog. What's this? What's that? What's this? What's that? What's this? What's that? Eh? Dog. Nasaan na yung dog? Dog. Asan ka na? Saan ka na, dog? Ba't may iniwan si Eli? Iniwan mo yung baby namin. Din sa pelari na anak ini. Sakto kumakain din sila. Ulam lang binigay mo? Oo. Ilan sila? Dalawa? Oo. Sarap. Yum, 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 yum. Look, look, look. Look, look, look. Yay! Yay! Happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Daddy. Hindi mo magpapayte. Your shoe, your shoe, your shoe. Ikaw, Eli, na ka mga birthday. Sa Jollibee! Yeah. Swimming pool. Eh, Sa Jollibee kami magbo-birthday! Bili ko nga ng tubig. Alright, pang YouTube. Yan, pang YouTube, pang YouTube. Hello. First time makakita nito. Naagaw niyo to eh, kinakain niya. Nay. Sinusubo niya. Shout out.